Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Papakita ko lang po ng konti kung ano po yung ginagawa ko pag gising ko sa umaga. Panoorin po, nakakatawa. Lalo na pag natutulog yung amo ko. Panoorin po natin ang aking ginagawa kapag umaga, guys. Ganito po ako kapag umaga. Panoorin po natin. Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Wala akong buses kasi nandoon sila magtutulog. Hindi pa sila gising. Ako lang yung gising. O diba, press na press ang lola nyo. Sabihin nyo nga ang bago. O diba, press. Press tayo. O diba, welcome to my kitchen.
Hindi ka pagising. Ano? Alas 10 na ng umaga. Alas 11 na nakaluto na ako ng tanghalian. Hindi ka pagising. Gising! Ang dumi ng kwarto niya, oh. Imagine din yung kwarto niya. Social ang room niya. Violet pa ang laptop. Ayan, magigising pa lang. Kalat dito, kalat dyan, kalat dyan. Ay, nako. OMG. OMG. So, ayun guys, tapos na. Pinapakita ko lang po sa inyo kung ano yung ginagawa ko paggising ko. Maraming salamat po sa panonood niyo po ng aking videos. Kahit walang nanonood dyan, salamat po sa mga manonood. Sana hindi po kayo magsasawa. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. God bless. Bye-bye. Bye-bye.